na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Hesukristo. Luwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masasama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mga pagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tayo po. Malagod ang kay kami pa. Misan pa o ini kay kaming masyang kaibakan. Makatipon kami kayang mikakapatad kilub ng tabernakulong kay kang pepagbanalan. Ikpang banal pa salamat kay nga lang popos karon tapat mong mangayap kay kami. Ginuna ng yablas mi kareti ng yamoy suyuan na ka ang pomporian samban king pang-espiritu ang king katutuan. Ikpang banal o inipuhin kay kaming sabat, mag-aral kami at maminto ka rin buri mo. Kirin Diyos, di na may kabias na ng balang metong at metong kay kami.
Bangkanita makanyang kiyang malayang makagalo ka rin buri mo. Ganoon Diyos makanyang mukyang bukluran king kiyang mapaling lugod. Ilawot ming pamikampi, kampit pamidake, kikeng mikakapatad ganoon Diyos. Ngunit ang panyulong na ning kikeng kasalpantayan niya sana nga gawa mi muna ka rin kaya kaming sarili. Ikpang banalo iningal doming milabas, dinala niyang mayan ka rin kaya kaming biya paulinaning lugod mo. Diyos ko iningal doming daratang miya kamalayan, makanyan miya sanang pasibayang landasan payapa, bangkanita rin Diyos din tinggap ming tungkulan, kaya kaigpa makanyan langay sa tiyad naging kawakasan ning kaya kaming biya. Ikpang banal, ori ni puring kaya kaming pengaring miya mundasyon king kiking kasalpantayanan karingal donapon Diyos ko, dinan mong piyar sampung sikanan, nung ninamang pong ating bitbit na panandam ngening or sa iti ganoon Diyos, makanyan mo nung pakayapan, apisan mo karin kaya kang mayupayang gamat kaya tang lihim ganoon Diyos, banting upayang makanyan dongay sa tiyad din karelang katungkulan, at makanyanda kaya nga gabayan ni kasulong na ning kasalpantayanan nigpa. Ginuwi ka po yung manakit, anong makananong ginamit mulat memento ka rin buryong ka rin aldona pun Diyos ko niya makanyang lang pagsabing mayap kaya ka, bangkanita ganoon Diyos, makanyang kiyang miyabe-yabe, gawa tupad ka rin buri mo, at makanyang niyang sumulong yung kiyang kasalpantayanan. Ikpang banal, ore ni puring pinili mong kasangkapan at taletera ng kiyang upaya, diyan mong piyar sampung sikanan banting upayang makanyandang malayang galawan ng karelang katungkulan kaya kaigpa, ganoon Diyos makanyan miya sanang itubod tang kaya kang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo, banting uparing yan turong pon tumayad kaya kami at kaya malyaring milisya, king dalan nigpa at karimburi mo. Ganoon Diyos, ngayon oras sa itipa, salamat kaya nga lang pupus karon dapat mong mangayap kaya kami ganoon Diyos, balo ming lugod ka, ti kayong linalang kaya kami igpa. Ginoo rin po rin pisasan mo itong ming panalangin, sana tanggapan mula at tanggapan minuman lubusan din kaya kang paimpala, ipapamilitan min sablaman ibat ng ngayon gampo king wakas, iyan asaw.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa sarili ay sa uri, simula at patutuguhan ng Espiritu, at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Maikling patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawanggawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlahan sa mga tao ay isang katotohanan na napatunayan na ng mga mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinapakilala ng mediumnidad. Maya pa oras po kaya kayungan muna kitang metong nga Diyos, kadwa kaya kayo pong pengarimi at kalupang kayanakan. In kaya katamo pong thought for the week, live as if you have to die tomorrow. Kabalwan tamo po na imbalang metong kaya katamo at inyang kayangganan ing biyan na keti sulip. Dapot etamo po balo kung kapilan niya itang kayangganan na ito. Kaya sasabihan na po ning kaya katamong thought, live as if you have to die tomorrow. Naburi ng sabyan, makanyang tamong gawan, itang eganaga ng agyu tamo, king aldoldo tamo. Bang nung datang man itang aldong ito, ala tamong pagsisyan. At itinam po pasabayo maya pa oras po kaya kayungan. Maya pa bak po muna king Diyos at kaya kayong kapatid pengari, Kenny at aliwang bansa. Ing temang pag-aralan tamo po ngeni, apining sambayin ng Diyos sa katotohanan, na ating referensya na makasulat king Pilipos 3, versikulo 3. King Pilipos 3, versikulo 3, uling itamo ding pangatuli asasamba king uli ning Espiritu, ning Diyos at paligaya kang Yesu Kristo, at alang kapanaligan king laman. At King San Juan, Kapitulo 4, versikulo 23 hanggang 24. 23. Dapot daratang ing oras at ngeni na, ading tunay sasamba, sambala king ipa, king espiritu, at king katutuan. Uling ingib pa man, panintunana, nung samba kaya detang atin karela. 24. Ing Diyos Espiritu ya, at ding sasamba kaya kailangan king samban. De king Espiritu at king katutuan. Itanamo po dakal pong salamat.
tune sasamba, ketang metong nga Diyos. Uling mitanam karela, ing lagyuning katuliran. Malinis sa puso, ating katapatan. At sa sambande, ing Diyos, king pangay espiritu na, apon itang katutuan. Uling nga na, ing Diyos, panintunan nala, ding tune sasamba, at binayang matutula, kareting anti-kareting anak na. Ing lugod, ampon upaya na, nitang metong nga Diyos, kaya kayuya idudwang king oras sa iti. Salamat ke kong sablang pes si dalo, marayot malapit, mitipon-tipon kayo, kinguli na ning kasalpantayanan niyo. Miyabe-yabe kayo, pablasang metong mu ingugnayan niyo. Meging metong mu ing panandamyo, uling ing katutuan, metong kayo mo arapaning Ginoo. Tulutan na sanitang mayupaya, ing panimunane, ing kapinanditan na iti, karing wagas ng kabiasnan, at ibalabal ne karing balang ati yung daramdam, ing kayang lugod, kapamilatan daring kay kayong malinis a puso, at makasadyang tanggap, karing kayang kabiasnan, uling kabalwan nyo, iti yaing munye katatagan, karing kasalpantayanan nyo. Kinguli na ning kabiasnan, ay bat king Diyos, tinaping alang lebadura, babyeyang sikanan, puwersa, karing balang sariliyo. Nung makanyan ngeni, anti naningin ke kayong pamanlakad, pamanakbang, king lagyuning kapamintuan, bibitbitan niya ing lagyuning sala. Uli na pablasang, anak na ko ning sala, at minarapat mo, ing sambanye ing Diyos, king kayang pang-espiritu, ampon itang katutuan. Uling iti, ing mabilog ng katungkulan ning tao. Dapat, iba't paking pasimula ning panawon yung, dakallareti ngati yung lalakad king lagyuning Ginoo. May bachot may yakit, dakala mo naman detang ati yung melili king tune pamanyamba king Diyos.
Dapot ikayong ngeni at ataryanan ng Espiritu Santo, ibabiena, iyapag na kimbanal yung harapan, ding kabiasnan, ipakilala ra, ituturuda, itang sablang matulid, inganggang katutuan. Banting upayang, alang malilike kayo, kintune pamanyamba king Diyos. Kelwat na ningke kayong pamag-aral, pamanyamba, kingke kayong kasalpantayan. Kitna nyo nawari ding balang kasarili nanyo. Nung ganap kayang tune, ing pamanyambayo. Meging katutuan kaya ing balang panggaloyo. Atin na kayang ganap akatapatan ing balang sarili. Pablasang dakal lapare tingati yung talasuyunan ng Diyos amamit bitkainan. Ding mapilan, magpataguyod la. Ding mapilan, ating pamagkunwari, king karelang kasarilinan. At dingaliwa, manatiling kamangmangan. King uli na niti, atin na kong kabiasnan, karimbalang sariliyo. Balik-balik, alang toknang, ding kabiasnan, mipakilala la, mipabalo la kekaungan. Dapat, deting mapilan, manatili la, pailalam la, king kabiasnaning laman, ampon kamangmangan. Ngeningi kayo, tataryana kayo, ning Espiritu Santo. Matulid mo, ampon minarapat. Maminto at lumakad kayo. King sablang katuliran, ampon katutuan. Nga na, nuwan niya, detang tune sa salpantaya, ampon maniwala ketang metong nga Diyos. Agyang man, ere akakit, ding karelang panimanman, at era asa salat, ni nga dwarang palad, dapat manatili lang ating tetagan, king karelang kasalpantayanan. Uli na pablasang, mitanam karela, ing lagyuning katuliran. Lalakad lang, king lagyuning sala. Mamitbit lang, kabiasnan, ampon katapatan. Nanong kapag sulungan,
dapat amalyaring daptan nyo. Baya mong mayakit mabatyo, ing tunay sasamba kayo. Waman kakilala yu ampon kabaluan yu, ing sablang kautusan. Dapat eingan, ing balang makirandam, deti mamintulang tapat. Eingan, ing lalakadla, king lagyuning sala. Paratid ang sasabian, ating pamagsadya, ating pamaglinis, karimbalang puso yun. Balo yung igayak, ing balang sarili yun. Balo yung iayos, ing balang panandam yun. Uli na pablasang, nungking pangluwal mong gayak, ing lalawenan ng Diyos. Banal na kongan. Dapat. Ing Diyos lalaweya, babatsoya, karing balang pusoy. Nung iti, makatutuwanan niya, ing paman niya patiyo. Ing pamanukiyo, king lagyuning gino. Isulong yun nung makanyan, ing tapat yung pamaniwala ketang metong nga Diyos. Pakiramdaman nyo, ing kayang siwala. At daptan nyo, ing mitmong ating katapatan, ing balang panggaloy. Pagdan nyo, ampon kakilala yu, ing Diyos, eya makiyagum, eya makiyabe, eya makisanmetong, kareting alang karatunan akay sipan. Mitmong kalingas-ngasan, apilubluban, malinis, ing karelang puso. Dapat in Diyos, ing katutuan sa sabihan ko kay kongan, makiyagum ya, makiyabe ya, ampon makisan metong ya. Kareting ating tapat, akapagsadyan, malinis sa puso, mayap apilubluban. Kanita, manatili yang manuknangan karing balang puso yun. Kinguli na niti, nyening, atyo kayo patayid, kinlagyo ng Espirito'y Santo, ala na kayo, lalamning kautusan, nune atyo na kayo, baboning kautusan. Minarapat mo ing tao, ing balang kautusan, amanong mensahe, ake kayong daramdaman. Bukod sana, ing makirandam kayo. Mayakit, mabatsola, ing bungang dapatiyo. Itang kapamintuan, ama kapatula king Diyos at king lupa yung tao. Maninayang nanuman kapalit, maninayang kayablasan lupang tao. Magobra ko sanang
ating katapatan, sambanye itang Diyos, king panga espiritu na, ampon itang katutuan. Uling iti, ing mabilog ng katungkulan ng tao. Ya ing paratid ang sasabyan. Baning tao eya malili, king tune dalan, akayang parasa. Nano mangoras, at nanuman ingke kayo nga duwan king Diyos. E na kayo'y tatabi, nune baghus pakiramdamana, ingke kayong kayadawan, nung ingbalang metong ke kayong, mitanamla, ding kayang katuliran, karimbalang pusoy. Nuwan kayong, ikaw ng ating tapat at tune, apamaniwala ketang metong nga Diyos. E yuman ganap, akakit ingke kayong panimanman. Manatili sanang ating kabyasnan karingke kayong kasarilinan. Pasibayon, deti ring kabyasnan akaragdagan ay duduwang ko kekongan. Meging malulamman ing milabas yung waldo, dapot, e maging malungkot kayo. Iti metong yang meging silbing kaparalanan na nitang Diyos, banting upayang detang malawot, misasan metong mayakit itang lugod. Mayakit itang kabyas na. Kinguli na niti, maging matibe kayo, matatag, kingke kayong kasalpantayanan. Parati itang kapanalanginan, kayadwanan, karalungan ket ang Diyos, e tutok ng kayo. Uling, bayo ya gumulot, ing petsa yung tutukluhan. Dakal itang mabatyo, galgalya iting labuad. Maging karingaliwang lugar ang bansa at tuyang mabatyo. Alang pader, alang bato, ami tutumpak, aye malasak. Malablabay api, ing panggising na ning Diyos. Haliwang kaligaligan, ing mulit mabatyo. Iti ing kaparalanan na nitang Diyos, banting upayang mayakit laret ang tune sa samba. Kinlagyo ninggin. At kanita, e nabalang mamawus ginu-ginu, iti kabaluan nyo, iti mararandam na. Nuneret ang ating katapatan, tune mamintuking lagyuna, ilang maygit midinan kayablasan. Kinguli na niti, di na nyong kabaldugan, ing kasalpantayanan niyo. King mapila na yaldo, minyaman ing ke kayong tudtud, dapot, parati sana ang balang metong at inyang ganap akapagsadian.
uli na pablasang, e yubalo nung kapilan niya datang, itang mapanako. Parati kong sasabihan, makalunos siya, ingalang kapag sadian. Alang tuknang ding kabyasnan, ang ponaral ke kayo miadwang. Nungan niya, itang tune sasamba. Uling mitanam karela, ing layuning katuliran. Sambanye ing Diyos, kimpanga espiritu na, ampon itang katutuan. Uling iti, yaing mabilog ng katungkulan ng tao. Pakatandanan niyo, kayo mikaliwang Diyos, maliban kaya, uling, Diyos yang mapangalalo. Pakatandanan niyo, ing balang kautusan, kabiasnan, amiadwang ke kayong, ganap sanang, midadapok la keng ke kayong lunanan. Mayayakit la, kareng balang dapat, ampong panggaloy. Ing bitse duduro cha alang patugot. Alang tuknang, aldot bengi. Mayakit sana ikayungan maging laman kayo. Alang mayugse, metong man ke kayo. Pasibayo, kabyasnan tinapeng alang lebadura, yang ke kayong pirakarakayan. Bang munyesikanan, tetagan, king ke kayong kasalpantayan. King lugod ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena ning Espirito'y Santo, lakwan na kay Diyos.
Ang
Hello. Yung maya pahabak, muna ipayabot ko kaya kayong sablang kapatid kong tarasal pantaya. Bilang dayita mo naman makanyang payabot ko nung makananong makanyang kasikasigan ng kanilang king muradang isip makanyang lapong makiabe kaya katamo sasamba king Diyos king pangay espiritu na at king katutuan. At nung makanano pong ngini nga bakaiti, metong na naman pong masanting topic bang pag-aralan na ng tao. May sabi po na nung makanano yung topic tamo na dapat sambahin ng Diyos sa katotohanan. King makanano pong bagay na sambahin niya yung tao, yung Diyos, king katotohanan, king katutuan. Bakit po wari atin po waring sasamba kaya tang makatutuanan? Ne po. Dingdam tamo pa mo king abot sabi na nung makananong etad na po yung santong banal na nung makananong ninureta-retang sasamba king katutuan, king kaya katamong Diyos. Na nung makananong minsan papurait ng ding sarili da. King balu tamo yung tao, mintaya king simbahan, sinimbaya dapot, pota pungkot nan me, nano po yung tema, nano po yung lema naning topic tamo, yung aldo iti. Minsan po, kung kaya katamong suryan, hanapin po yung banal na espiritu, kitnan tanya po kaya yung kiyakatang sarili nung itamo na tunay tamong sasamba king Diyos tamo king pangay espiritu na at king katutuan. Alwa kaya itamo itang taong pipirait na tayong sarili tamo. Masa tamo po king santong sulat. Ana po kining tampong referensya. Epeso 3:3 sana po. Sapagkat tayo'y pagtutuli, nagsisimba sa Espiritu ng Diyos at magmamapuri kay Kristo Jesus at walang anumang pagkakatiwala sa laman. Itamo po kaya rin na nung makananong sabi na po kitang unang sabi na, sapagkat tayo ang pagtutuli, kaya kayo pong pag-aralan tayo po, malalam at Tagalog, sapagkat tayo'y sa pagtutuli, ana po. Kano po warin bunin ang sabihan itang pagtutuli? Ne po, kaya kataya pong basan kining Roma kini pong Roma 9 ay Roma 2:29. Sabi na po, dapat Hudyo Tagalog. Ano po, kini pong Tagalog. Datapwat siya Hudyo sa loob. At ang pagtutuli ay yaong sa puso, sa espiritu hindi sa titik. Ang kaniyang kapurihan ay hindi sa mga tao, kundi sa Diyos. Ne po? Nanong makananong itamo puret ang taong pagtutuli o metulina. Nanong makananong itanay itang may kakilala king katutuan. Ne po? Nanong makananong tutukita mo king Diyos. Nanong makananong may sambit lapin, sabi na ning Banal Espiritu, sambantaya kano yung Diyos king pangay Espiritu at king katutuan. Nanong minsan in tao, magkasakit siya mo po yung tao o yung kayang anak o yung kayang kapatid o yung kayang pengari. Minsan po yung milalako niya po direksyon kimbiye.
Makanano kung nga sabing malako na direksyon, na baluta mo, talasalpantaya tamo, manwala tamo king Diyos. Na yung Diyos yung susugat at pakayap. Dapat minsan, manalig tamo king laman. Na nung minsan, eta na aga nakaman itang maus tamo kitang Diyos, bayin sa blambage, ing ausan tayo, ing dintang problema kaya katamo, na yung bala, yung sagot, king sa blambage. E po makanyan. Na nung makananong mayakit kaya katamo, na minsan, in tao, nasasabihan na, manwala ko king Diyos. Dapat, putang may kalbitsang bagya, paman may tapik, may kalbitsa pa. Ing makanya niya pong maliligalig, ing kayang puso, ing kayang pamisip. Niya po? At sabi na po, Kenny, ngayon tayong pasibayong paliwanagan, Kenny, pong kung nanuya po itang pamanyamba king pang-espiritu at king katutuan. Kini pong referensya na ning San Juan 4:23. Ano po kining 23? Dadapwat dumating ang oras at ngayon na nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Diyos ay Espiritu at sa katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ita po, nanong makananong nginining oras, nanong makananong sanbantayang Diyos, kimpang Espiritu at king katotohanan. Na po kalupan ng minunang panahon ng sinugo niya po yung kaya katamong Yeso Kristo, yung kaya katanggig pa, na kanita, na lumapit tamo king anak ng Diyos, Yeso Kristo tamo at kanita, sabihan tamo kaya yung kaya katamong problema at kapanandaman. Kanita pin, kabut tumpak na lamo rin kayang gamat, panwalan tamo king lagyo ng Yesus, at king pa, kumayap ya. Yung kaya katang masakit. Pumakanta. Dapat ngini, aliwan na po, na po makanta yung sistema. Sabi na, san bantaya, kimpang espiritu, uling kaya katamong Yeso Kristo, may balik na king biya espiritu. Nanong makananong, san bantaya, kimpang espiritu at king katotohan. Ne po, kaya na po pantunan itang dating panahon nung makananong akit tayang literal ing kaya katamong Yeso Kristo. Tamo maging udyo o pariseo. Pota at yung Kristo ngayon tayo po panuwalan. Kanita po minunang panahon, kanita. At yung po'y Kristo. Papayag na po ing salita ng Diyos. Papakit siya pong mala, pakayap yung masakit. Dapat, de pa panuwalan. At makanyan de pa pong panabi at katamiras pin po ing pinako de paging krus, pero sandi ang katpete de. Pota maging makanitata mo po. Kaya sabi napin po ning Espiritu, mapalat tamo po kanong itamong ala ni Yesu Kristo, na manwala tamo ating Diyos na nung makananong miglalang kinsabla, na nung makananong kailangan sambantaya kimpanga Diyos, panga Espiritu at king katotohan. Kaya kataya pong basan pasibayo kini pong referensya na ning awit
ah, 145 verse 18 po. Ano po kini? Ang Panginoon ay malapit sa lahat ng nagsisipagtawag sa Kanya, sa lahat na nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. So, ita po pala, kung ita mo, mamaus tamo kayo, sasamba tamo king katutuan, malapit tamo kayo. Ne po? Makanyan tayo pong pag-aralan, kin literal na pong pumbagi. Kung iing tao, ausan me malawot siya. Ne po? At imposibleng damdaman na ka. At imposibleng akit na ka. Dapat kung in tao malapit siya, sabihan mo mong bagya kaya ausan me o kalbitan me, ing makanyan, ing ako kami pupansin. Makanyan niya naman po yung Diyos. Kung ita mo po, sabi na, sasambata mo po king katutuan, in Diyos malapit siya kaya katamo. At kanita, bagyan mo po kapid, pag-aisip me, at kanita, akwa mo niya po pansin yung patamong, yung nanuman yung anyaran tamo kayo, king lagyo na, yung mga niya na pong ibye, ipagkalupya katamo. Mga ano po kaya kung ita mo po retang sasamba ketang makatutuanan, nalulukwan tayong kaya katamong sarili. Nano po kaya ang consequence na? Nanong makananong dimdam tamo po yung mayap, yung aral, nanong makananong tamo po gagawan. Sabi na po, ing santong sulat, na nung makananong nino na po itang makabalo king katutuan, sasamba king Diyos, king Pangespiritu at king katutuan. Sabi na po, kining San Mateo 4:17. Ano po yung consequence na po? Ditang taong makakilala king katutuan o maniti at nagagawan, sabi na po, ing Ginoo malapit siya, kaninggang mamaus kayo. Santiago 4:17 po. Santiago 4:17. Kanitang makibalo king mayap, mapanyapat mayap at iti daraptan king kaya iti kasalanan. Kin pong Tagalog sabi na, ang nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa ito, ito'y kasalanan sa kanya. Hindi po, kasalanan po pala kaya katamo. Nanong makananong ita ng may kabalo king mayap king katutuan at etamo gagawan iti, kasalanan kaya katamo. Kaya po, sana aliwana po itamo retang taong sasambaking katutuan. Ita na itang tutong taong talasamba talagtuki ng Kristo. Ne po? Nanong makananong may kabalo king mayap. Sabi napin po ning Espiritu, nanong makananong sabi na, ninong man itang may kabalo king mayap, dinantamo po kanong laman, katawan. Ne po? Kung etamo gewa iting makaniting bage, sabi namin po kining Santiago 4:17, kasalanan po kaya katamo. Wapi naman, may ngari mo po king batas, balo mo bawalin at gewame, maging kasalanan niya po kaya katamo. Kaya itamo po sana retang tao, itana po sana retang taong naging katutuan na makanyan
tetakwil ing kaburyanan ni laman. Although minsan po tuling in tao, uling at chupakin laman, as sabihan na tao ko mo. Kapatad, sana itamo po dadaylan tang makanitang bagay. Kung itamo po maging agyo, maging may natamo king sablang bagay may ti, panalig tamo po king ipa. Uling ipa, sablang bagay, posiblingan po kayo. Itamo po dadaylan itang tao tamo mo. Nino mo pong emi kasala. Magtas niya mo pong gamat. May kasala tangan po. Dapat itililyan, sabi natin ng Banal na Espiritu. Tamo luluguran itang maging mangmang. Kapilan tamo kanong luguran ng tao maging mangmangyo. Pota, magkang hanapin, pota po, miras ing panahon, datang ing mapanako, tamo po makasadya. Makalunusta naman po. Ne po? Kasasabi na pa po ing bintang niya pa po kaya katamang Banal na Espiritu na nung makananong kalinaw po yung sasabyana. Sana aliwa po tamo itang magkunwaring tao pira na yung sarili. Masakit po yan eh. Minsan aliwa mo yung sarili mo. Kung ika matwa ka at ingkanday, aliwa mo po yung sarili mo, yung pipiratanan mo. Magkanding anak mo, dahi mo, tukila po kaya ka. Uling ika po yung inda, ika po yung tingyari da rin, tuki-tukila po rin. Himbalo da, istuya po yung gagawan na ning makatawa kayo. Kaya po makanta. Tamo po pa na yun, ing oras, datang niya, tamo po makasadya. Uling magkang langit-git niya po ingipan, alata na pong agawa. Ne po, dahil na nakatamo po yung kamatayan. At nung makananong tunay po, minsan king tao na may hakit literal po. Ako po sabihin niya ako, ako makanita. Dapat gagawan ko yung gangagyo ko. Na nung makananong makatuki ko, kaya nga igpakimbalang lakbang na. Hinggang dapat na, hinggang lugod na, agawa ko. Sana po, masayang yung panahon, kaya katamo na nung makananong apigkalub na, sika na pwersa kaya katami pa, di hinggang daramdaman tamo pong yun o at kindaratang man, di nang tala pong katawan. Na nung makananong itimu po yung kanakong I share kaya kayo, na nung makananong atin niya pong pangako yung pa, kayo po may gagana ka. Na nung makananong detang tutuki kayo, sasambaking kayang king kayang pangakatutuan at king espiritu, at gagawa na yung hanggang katuliran, sabi na po yung pangako, King San Mateo 3, 6:33 po. 6:33. Sabi na po, pantalwi ko pong mensahe kaya kayo. Na po kini. Dapat hanapin niyo muna, dapat hanapin niyo muna ninyo ang kaniyang kariyan at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Ito po, kung nanuman po itang mayap tang nasa aking beta mo, balo tamo po mangarap tamungan. Emo po spiritual, pati material na bagay, karing kaya katamo pong pamilya.
Dapat etamo po papaygit ing laman. Sana'y itana po ret ang metuli king salita ng Diyos. Po, nanong makananong sabi napin po king San Mateo 6:33, sa tinya pong pangako yung ipa, kanang nga tutuki kayo, gawan tamong pong ing sablang bagi. Pantunan tayo po kanin kayang katwiran, kariyan, ing sablang bagi, ipagkalub na po kaya katamo. Nanuman po itang mayap tang nasa, mayap mo po ne, po sablang bagi, anyaran tamo, na minsan po tamarok ne, ipagkalub sabihin tamo po, po karampatan ito. Karampatan mo po sa katuliran, king kaburihanan ng pa, king sablang bagi po, pagkalub niya po ng kaya katamong Diyos. Dakal pong salamat, iti mo po yung kanakong mensay, maya pabak po. Hello. Seryoso la po rin kaya katamong kapatid. Good morning po. Muna po kaya katamong malugod na Diyos. At antimurin po karening kaya katamong mga ganaang opisyalis. Antimurin din kaya katamong choir, gamit. Antimurin kaya kayong kapatid na miyembro na kaya katamong kasalpantayanan. Yung po kaya katamong pamag-aral at tutuya pong manyaman, masampot, king kaya katamong pakirandam, nepo. Huli pong kaya katamong pong tema, sambahin ng Diyos sa katotohanan. Huli pong kaya katamong ginong Diyos, metong niya pong Diyos sa mapangalalo, nepo. Kailangan niya tamo po kano mikaka-Diyos aliwa, ne, nune yamo. Yamo po bukod yung kaya katamong Ginoo o yamo po yung Diyos tamong tagapagligtas. Uling alaya pong keliwan karen kaya katamong pengarian, ne po, nung magadwa ta pengari, lungkot siya itang talagang tunay tang pengari. Dapat din kaya katamong tunay pengari, niyang ding mapilan kayong istorya, inganak, piyagawan de. O ingari, sinabi na, nung ninoy talagang anak, o miki anak, sabi na ni ngari, nanitang anak, pipinande, bakante, de, pipaten. O ito pong tunay pe ngari, may bisakit ang pinande, pero yung metong may bisaya. So, linto po ka rin, nung ninoy talagang tunay, ang pong tunay. Po, ito pong tunay pe ngari, ay po bisang mapinay itang anak na. Malawas bibiyanan na yung buo kaya tang manang kamin. Po, ala pong keliwan kaya katamong pamanyal pantaya yan. Nung minsan datang po kaya katamo hing meto nga subok king biyatam, nung makanano po yung matestamo ken, daratang po yung pagsubok kaya katamo, ling sabi napin ning banal ay espiritong tinipa, yung biyanan ning tao nga natin tamong sukad. Po, tamo po pwedeng magpermanent tiketi, pota pong mirasya itang pabelo nga man tamo, yung Diyos, o yung tao, gumulot siya po kaya tiking yato. At may yakit po, pasibayo, yung sibol tagumpianan ng biyat, sula po rin piyangari tamong pong kapatid, na pasibayong makiabe, maki sanmetong yan, ikang pulong tamo, then pamilya na po, nitang kaya katamong piyangaring kingwana po, king biya espiritu, mapilan pa mo pungaldo, po, yung sibol tagumpianan ng biya, makanyan mo naman po makipag simpatsaya kayong milyari, po. At makanyan mo naman pa, salamat la po rin kapatid kaya tiking sibol na midalaya rin kaya kaya katamong pengari. At ibiyada naman po itang kaukulang tungkulan da, rening kapatid kayang kasalpantayanan. Abagay pong pasalamatan mi po, karing pamilya na itane po, din kaya katamong kapatid. Yan po yung kaya katamong turuking kaya katamong kasalpantayanan, sabi napin, sambata mo kayong espiritu ang pongking katutuan. Uli po nga tinya pong pengako kaya katamo yung Diyos, kaya tanging Diyos, makoya kaya tiking nyato, sabi na po, itugtug kaya nga na yung espiritu ng Diyos. Po, itubod ne kaya katamo, bang yung turo kaya katamo, bang ipaganakana, kaya katamo itang kaya katamong dapat gawan. Ala pong keliwan kaya katamong gagawan ngeni. Po, nading espiritong titipa kaya katamo, although pasiyasat na naman, ning makasulat, balang espiritu nga na paniwala nyo,
Pero huwag pang king daralada, ne po, uling daralada, sulat ne po ning Diyos. Anyapin po rin kaya katamong espiritong titipa, apaniwalan tamo, amalyari pong patunayan da kaya katamo, yung bagay-bagay pong ibabalitara kaya katamo, yung marapat ng gawan, yung metong atalasal pantaya, tuturuda kaya katamo. Ila po rin yung kasahop tamo, ne po, itamong talasal pantaya ngeni, kasahop tala po rin. At ang timurin sabi na, ne po, sana itaping etamo mikakuno, etamo po maging katulad da, retang itang kaya katamong kapatad, halagad na hanggang ene po akit, yung kaya katamong ginong Diyos, maniwala. Dapat mapalad tamo po, itamong emenakit kang Kristo, dapat king panahon tam nga ni paniwalan tayang iya, yung kikatamong tagapagligtas. Sabi naman, manan lang nga na rin nakit ka na, o dapat sinalpantaya la. Yan po yung kikatamong pangayat yung ni king kapanahonan tam. Uli pong itamong sasamba tamo king espiritu, ampon king katutuan, uli pong niya po yung yutos na kikatam. Yan po. Then pong bagay pag-aralan tamo nga nini, kareni, ila po ring didinan tamong katawan. Ne po, yung banal espiritu o yung santong kasulatan tuturo na kaya katamo nung naning marapat tamong gawal. Dapat, sabi na kitang milabas sa Domingo, pusanan tayo yung krus. Ne po, at ngeni, yapin niya ning kaya katamong biya adaranasan ngeni. Wata po nga tintamo pong sapat na kabiasnan, pamanyuri king kaya katamong aldoldo biye, maging mayan ngan pong lumabas kaya katamo. Dan pong babalita daring banal kay katamo, mapalyari la po rin. Sakuna, trahedya, niyayaliwa po. Uli nga la po pwedeng laram ding makasulat. Sabi napin, mildis la po bukuring kawayan dapat ding amano, marapat la. Mupin sabi natin, niya naman pong kapangakwanan kay katamong ng Diyos. Potang itam, paniwalan tamo, na yung kaya katamong tagapigligtas, binyatayang sarili tamo. Kaya, nano po yung pangako na kaya katamo, sabi na, sepo naman buwak ning tao, ene tagkilan. Ne po. Kalupa na po yung mapalpalyari king kaya katamong yatong iti, kayang mundo, ne po. Likas na po yung mapapalyari, pero makanyan man po retang atyo kaya, kakakit da yung kapayapan. Ne po. Huling at siya makapanatiling Diyos kaya katamo, nanuman po yung dasan tamo, nung nanuman po yung akakit tamo, panatagan tala po rin kaya katamong sarili, uling yung Diyos siya mo pong bukod makaligtas kaya katamo. Na po? Anya, sana po yung kaya katamong pamag-aral yan, dagdagan tamo po yung kaya katamong kapanaligan kaya, uli pong niya yung tutong malyaring dapta na po ng tao. Uli pong sabi na, yatamo po kong panti, ne po, yatapa kang panti, kayang gagawan tamo, sasabihan tamo, aldoldo, balang oras, manalangin tamo, alipa po. Ne po, mas matula tamo po nung sabi napin, nung din kayong lagyo nga na, may sulat laban mo, ne po, nyapanikwanan tamo po ito. Ne po, rin kaya katamong malagong dapat, ilapuring maging kaya katamong salamin datang yung panahon. Nya, makanyan man po king kaya katamong kapag-aralan na iti, pablasa ang atintamo pong kapatad, amalyaring mamiyapang pamag-aral, maluwat ng panahon, uli po nga lalo kaya tiging kaya katamong bansa, metong niya naman pong meging opisyalis, kaya pong kayanakan kami, masipag kayanakan. Kaya po, wala pong aliwa, yung kaya katamong kapatad, Joel Gomez po, dyan tayo pong mapila na oras, bangkanita, makapamiya pong pamag-aral kaya katamong. Maya Payabak po, ingarihan po ang kapatid king Kasalbantayanan. Matutulaya po yung puso ko king
malota panahon, may katalakat kumurin harapan niyo. Sabi natin ng tinipang banal, metong tamo mo kanu harapan ng Diyos. Pero ating pong pasubali, namu bukod, tutuki kagulutuan ng Kristo. Tinga kaya be tayo, kimbiya lang hanggang. So, bilang pong anak nga ng kasalpantayanan, bisa kung lumaki king kakatamong tema. Yung tema po at pagsamba. Sambahin ng Diyos sa katotohanan. Minsan po, bayo tamo munta king kakatamo pong sentro. As ng karakal trials bago kamiras king sentro. Uli nga, metong yung katutuan punta lang tamo. Dapat mong maraptam mo kayang metong malinis. Malinis tamong marap kaya uling metong yang katutuan, yung kaya katamong sa samban. Minsan sabi ko yung sarili ko, aliko balo nung tutuko kayo. Saktong-sakto yung topic kini. Tayo mo po mo sabihan king sarili yun nung malinis tamo kayang mamarap kayang nyening oras. Tututa mo kaya harapan ng Diyos. Minsan dakal akutang. Pero puwing kasagutan. Minsan po pala, as ng karakal katanungan king sarili tamo. Pero yung kasagutan po at suya mo rin kaya katamo. Sabi ko po, kinga akong sarili, uling malagad ko mo pong magsalita harapan nyo. Buri kaya pong gawang, tutuin ka akong sarili harapan ng Diyos. Kaya katampong tema ang sambahin ng Diyos sa katotohanan. Sinabi niya po yung kapatagtamo king San Juan, samba niya king pang-espiritu po ang yagtuan. Nung tunay tamo pong sasamba ating katotohanan, kaya tamo pong balwan tala na mo po ret ang Ten Commandments at sula po kayong Exodon po ang Deuteronomio, basan tala po ka rin. Kanya pong panahon ng Moises. At kanyang panahon ng Kristo, gawa na niya mo pong metong na king San Juan yata ito, San Juan 12, na may kakalagod kayo king metong at metong. Wata pong balo tala rin. Kanita, ay pakita mo nga pong Ginoo, metong tamong tutu. At tutuki, kitang kaburian ulingin Diyos katutuan niya. Isipan niyo po, kipangay tiyuta mo ngeni, tututa mo kaya harapanan ng Diyos. Eta mo balo kalwal tamo eta na tutu, harapanan ng Diyos. O yan po yung kakatamong pag-aralan, isipan tamo po na palugta mo pa mo king santuario, maging tututa na kayo. O tanga tiyuta na kini, 100% tututa mo harapan ng Diyos. At kalwal tamo king santuario, masigit tayo pong patutuanan na itamo, tututa mong mamintu, harapan ni nga pong Ginoo. Ating ko pong basang kaya kayo kini king
Mark 12:30. Nung ating kayo pong cellphone, i-download niya mo po yung Biblia kung kaya kayong cellphone. Nung matamad ko pong mandal ang Biblia, kaya po dindownload ko rin Biblia kini. Kanya pong Mark 12:30. Kanya po nung minsan, kakit yung mag-cellphone, ikipiya po kita, turn off your cellphone. Pero ingringing na po, i-off niya mo. Pero gawan niya pong Biblia yung kaya kayong cellphone. Ano po kayong Exodo, Mark 12:30. Kaya tabalo niya. Ay tekta na po talaga. At luguran may yung ginumong kaya kang Diyos. Mabilog king puso mo. At mabilog king kaladwa mo. At mabilog king kaisipan mo. At mabilog king hanggang sikanan mo. Kaya ni po 30. At ibigin mo ang Panginoon mong Diyos at buong puso at buong kaluluwa mo at buong pag-iisip mo at buong lakas mo. Isto po nga gawa tayo ready. Tututa na harapan ng nga pong Ginoo. Ali kang magkunwaring luguran may kalupang mo tao, nuna ipagit mong tunay may luguran. Sabi na, nung makanan may luguran kapwa mo, liguran mo na nga pong Ginoo. Makanita po yung magpakatotoo tamo talaga harapan ng nga pong Ginoo. Kasi, tanggapan po natin ang pong ali at yuta na ken. Kaya kayo pong kaliwang kapatid, misan, balo po, nung atsin ako king first step na ningeran. Kaya tao po pare-pareho step. Isipan niyo po itang ginugol mo ng panahon. Isipan mo na po, imbinye mong sakripisyo, ting sarili mo. Gawan ta na po itang panintunanan ni nga pong Ginoo. Maging tututa mo kayo. Maging matapat tamong sundalo kayo. Huling ingkaya katamong sa samban. Metong iyang katutuan. Nung atso ka mo po keni, ang magpakitang tao, bayakit na ka mo na sinimba ka. Pero aking nga pong Ginoo, akakit na po ita. Naminta ka keni. Yung puso mo, walayo keni. Naminta ka keni. Bamaya mo ngakit. Itang kaya kang buring ngakit. Kaya tamo po atyo keni. Huling pagnasan tamo, maging katutuan tamo harapan na nga pong Ginoo. Kasi, yung kaya katamo po nga, bibigyan pansin ngeni, yung kaya katamong espiritong amanok nangan, yung kaya katamong katawang laman. Abasang kaya po nung nana po yung bunga ning espiritu, na atyo po king Tao Galacia 5:20. Dahil tayo po tatsune kini. 22 siya po pala, 22. Ani po. O hindi po yung pagnasanan ng Diyos, yakatamo. Dapat yung bunga ng Espiritu, yung lugod. Ayan po. Tula, kapayapaan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan. Dadapot ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Pag-ibig sa kapwa po. Katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat. Layo niya po yung indulot na ning pagmamalasakit tamo king kaya katamong sarili. Yung bunga na ning Espiritu Santo. Kailangan dalan may po ni marap king apong Ginoo. At hindi pa pong
lalo yung bunga na, ning laman. At siya muri po kining 18 yata ito. Ne, Galacia 5:18 ata o 18:20. Ay, 19:20 ano. Ngeni ding dapat ning laman ibulalagla at ila deni. Pamika pangangalugod, karinatan, kalibian. Pananyambang idolos, pamamaginuto, pamipagkamwa, pamipate, pamangalalu, kamwa, kaguluan, pamidake-dake, pamipikampi-kampi. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pagkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakailatan, mga pagkakapikampi, mga pagkakabahagi, mga hidhuang pananampalataya. Deni po ilakwan tala rin. Itapong dalata mo itang imburina ng Espiritu Santo. Sana po metong kareti nung balo tayo po pagsamba sa Diyos na maging na pagsamba sa Diyos sa katotohanan na maging tututa mo po kaya luwal at kilub na ng simbahan. Kaya po malinis tamong harapanan ng Diyos. At salamat po bilang metong talapaniwala king kasalbantayanan, may hubog king masanting pa mag-aral, kaya eta na po mamatras. Subukan tala pong saliksikan, detang katanungan king kaya tamong sarili. Uling itamong rin pong mag-solve karetang kutang kaya katamong sarili. At bayo ko po magwakas, pasalamat ko po kaya kayo, karing kainakan, karing pong kapatid, pengari, metong kayo pong madagol party na ning kaya kaming pamilya na sinopan tayo pong menaring obra yung pengari ko. Kaya po kaya kaming pong maragula kapasalamatan. Payabot kaya po kaya kayo. Maya payabak po kaya kayo. Insana maglidya into na katutuan at metong tutong tao harapanan ng Diyos. Salamat po. Salamat po kaya ning kakatang kapatid. Yung speaker tang metong meni ba yapaka na dan po. At brother Alex Sison at suya po yan. Ay Sadik. Kani po, paninayin dahay po. Maya payabak po, pasibayo, miras na naman po yung kakatangal do sabat, iti pangiling tamo na narada po rin kakatamong ninunong kakatamo pong keng redendem history na po ni kakatamong pigkilala ng Ginu karin tao na kanita Abraham mo naman po ay kaya katamong saling lahi na ning pengari na ning Israel. Naitamo po na pangiling taya naman po yung Aldo Sabat. Sasambata mo po at tatina ko na naman po pasibayo. Higit po naman po rin kaya katamong kabaryo. Kaya spiritista, mga laguan pong mga santing mayapayabak po.
Pentulutanan ng Ginoo, diyan pong masakit. Lalaban tamo po keng dita ka magdula pakaragdagan. Salamat po sa bagay na naman ng Ginoo. Magita mo pong masaya at kinpanakitan tamo. Dakal mano dita ka pasalamatan tamo. At kanita po na diyan pong masakit. Kalupadarin din po rin pengari tamo na makanyan mo naman po at magsakripisyo. Dakala salamat mo rin po at importante po masikanta mo po at life is too short po kailangan manalig tamo po at hanapin po yung kakatante mo sambahin tayo po yung kakatamong Ginoong Diyos at yung kakatamong buong sikanan ala kung balong idaki kanino medyo magnervous ko po diyan da kayo mo po masaya na ako at siguro kayo tutugi mag-practice tamo paritak-ritak at atin pa pong dumagay sigurado kanini dakala pa po bang kanito makapag-texto naman po pasibayo po kumusta ko nga po mayapayabang. Total malagad lamo po namang Denny. Watak yan tutukin Domingo makona la nepo. Hindi nang tano pong pagkakataon hanggang kapilan lang minuto. Brother July at suya po gan. Ay ta po. Paano na tayo? Kaya na po ni Brother Jesse po. May paoras po, kasi bayo na naman, punti-punta na po. Dati-rati, manalbe ako mo po kita. Ngayon ako isipan yung atyo ko ngayon kaya karangutyo, alang sawang, susubebe, at maminto, king kaburyani nga pong Ginoo. Maya paabak mo po kaya kong kapatid. Kaya katawang pong topic, alos ulit-ulit na lang po. Paganaka, ang malyaring hindi ng tamong guide. King mapapalyari, king pasimula na ning kasakitan, pilit dang pabalo, kaya katamo, siguro uli na pablasang intaw mapangalingwan niya. King kailang bata na po ning panahon, king kasalukuyan, ikatamong maminto. Kumbaga kayang lilipat kayang dagat at yuta na po kalibugtan, kaya na pwedeng natras. Ano pong gawan tamo? Ding banal, pilidang pabalo, at pasiwala kaya katamo. Balam po king panahon ngini, adyang no karing lugal, wala mo yata na safe. Kalupa na po ning milyari, yung bansang France, may itong yan ang pong maulad na bansa, yung milyari napon, nung makanano ding hausandang terorista. Pilan na pong may wala, adyaman po kita king Saudi, makanyan mo naman, halos titiraan da, pretang dakala, unong dakalin tao. Kanya, inggawan tamo po. Na ano masabi na ning makasulat, nung atuta mo, king Ginoo, pasap kaya na ano man, nalata mong parusa. Kanya, sana po magkapilit at pilit ng paganaka. Huling sabi na ning banal, adyang daramdaman tamo, sabi na king makasulat, Roma 10:17, sabi na po, etamo bukod ing talapakiramdam. Kundi di ng taong pong katawan, bang malyaring itamo ing makanyang tamong tanggapan. Ano po kayo di makasulat,
Chuya papalo po Kenny, isipan ko nung mamasa akong Biblia, ako nabasa, uling mapula akong mata. Sisya na kayo po, ayun ako palo. Nabunya akong puling to Kenny, talagang high-tech na yan. Nalaki ako mo akong Biblia. Ano po, inya pining kapaniwalan, manibatan, king pamakiramdam. Ating pakiramdam, king pamamilataran ng amano ng Kristo. O, lawin niyo po. King kaya katamong kabilyan. Kaya, doon tamong pong pilit na sana ingagawa tala. Hindi kaya katamong katungkulan. Huling kasakitan, sabi na po din banal, yung panahon, baka mayari po yung banong IT. Balam po, nandin, dindam kita, balam, di medyo may akayin ka na akong puso nung malyari ito. Sana po, eta na po may itong tanda. Pota po, nung emilyari, mitakit tamo, ito emilyari sinabi ng Espiritu. Kanya pa nalangin tamo, sana, na pa, malyari. Sabi na po ning San Mateo 24:13, makasulat siya po ka rin. Alang batong mitutumpak ay malasak. Alay pa po. Ayoko na. Basa nyo niya mo po. Huli makabaya. Lagusan niya po yun eh. Kaya pong 24, magbisaya po kayong 24 ng basa niya. Lagusan niya po. Dapat, aliwa pa po ing kawakasan. Sabihan na po ni makasulat. Na ano pong gawang tam? Para elamalyari rin yung tanda nga rin eh. At eto na, etana la po hatangalan. Makatakot la pong bina. Sabihan na po ng Espiritu, baka yata na matutod. Nung balo tala mo ring aldotang bukas. Pero kaya panahon ngayon, bala mo. Bagay, ako man po, nemisan na akong kanyaman na tundo, bala mo lang problema. Pero mamasata mo po. Sabi na po ning San Juan 5:39, saliksikan nyo ring kasulatan, uling isipan nyo, at yukini ing biyata mong alanangga. Biya mo po itayin ka na kung ay biye, pamag-aral, bang malyaring, sana mitataklapuking kaya katamong puso. Bang malyaring pag-aralan tala. Kalpong dakala salamat, muna pa salamat kami po, ikang kakapatid, nadyan pong kiyang mga palyari. Ginulot siya, yung kaya kaming pengari. Yung kaya kayo pong south, next ang metong kaya kami. Pasalamatan mi nga po. Ilaw mo po, may pa oras po, yung mesa, tunay kong tatala. May payabak po kay Kongan. Muna kitang may nga Diyos, alang sawang mamintu ang pong tutupag ka rin kaya nga mano. Dakal no po rin miyabe, pamag-aral kaya katamo no pong saliksikan tala, ang pong pag-aralan, metong no pong pamungpuni king kaya katamong sarili, no makanano tamong makatuki kagulutan ng Kristo. Ana po yung banal Espiritu, andin, di nga nang malaut, di ka kan lapit lang. Yung po di na lang kaya kami, sabi kayo po kayong masaya ang pong malungkot. Bakit po masaya? Mikit-ikit kaya po kaming mikakapatad. Malungkot po, uli pong ginulot niya yung kaming tengari. Anyapin po, kung naman po pakakabanding ka na akong buring sabyan po, ito po mag-isa niya yung oras na po. Nung pong magsalita ko, baka ang gata mo po, tati na pong maranap kaya katamo. Si Bayo, hanapin po ning salitang from
from the bottom of my heart, salakan pong salamat kaya kuman, king kaya kayong pamag malasakit king kaya kaming pamilya. Nganapin po ning masabi, ning sabihan, ing sakit na ing kalingingan, sakit na ning mabilog mong katawan. Yapin po ing may talaga kaya katamong ini, ing kaya katamong kapanwalan ing inyo ng spiritismo, misan pa makikilalaya kaya katamo. Ing lugod, ing pami kakapatad, pamagmalasakit, ampong pami pisaw-saw, dahil pong salamat. Ing kukumustan da ko ng pong babatyan, ing kaya baka next week mulok magbalang na kayo king bansang penibatan minong karing kay magdulap kanwanan king kaya kaming pambiyabye. Kasi bayo po, dakal pong dakala salamat, ing babyemi ang pami pasalamat mi kaya kayungan, din kaya kaming pamilya. At ibalik ko na po karing kaya katamo mga sipag ang pong maganak ang manungkulan. Salamat po. Dakal pong dakala salamat karening kay katamong kapatad. Speaker tamo mga laula po na po. For the first time ding speaker tamo mga laula na. May nibatan na pong aliwang bansa. Pero po rin kay katamong kapatad king aliwang bansa, pwede la naman pong makipag salita kay katamo, kay katamong screen, ne po. At kukumustan da ko nga po, iko nga tsuki ng aliwang bansa. Pasalamat kay po yung kapatad Yuketi. Eyo po kakalingwan, kay katamong pamisan metong keti na po balang Domingo, akakitsu kay po kay katamong lunduyan at makisan metong kayo. Na po, ekonongan po sambitlan, dahil ang bansang makaugnay ngayon ng oras ay ni, yung buong pamunuan na po ng Sibol. Pasalamat siya po kayo, maging kayang support tayo, king kaya katang kasalpantayanan. Ini po, metong na pong progreso kaya katami niya, kakit yun na kaya po na po. At rin kaya katamo pong pisaw-saw, ngayon ng aldong iti 4,137 la po. At kaya Domingo po din, kaya katamong maging speaker, at yula po ngeni, brother Carlos po, at yan po. Iya po yung metong kareng speaker, tamong kaya Domingo. At kareng pong kayang-kaya na kan, at talang magtasgamat na po. Kareng kaya na kan, i-JL po kaya, bisang magsalita kaya tutuking bata naman pong ating dandaman kareng anak na po. At ngani po, kaya tutuking Domingo, maging maranong tapa po sana. At bangkanta po, maranong tayong gawain kaya katamong pamipulong. At antimo rin po, pasalamat ko po karetang kaya katamong kapatad. Sasaw po na po, karetang kaya katamong buring ipundar na po ng kaya katamong lokal, pamaalang lokal ngani. Aret deta pong wheelchair tamo, kasalita na pong metong wheelchair at ina pong migpeds metong at tinta naman po saling mapila na bangku, bayo la po rin kaya katamong bangkong gagamitan, 20 po at atin na naman pong sinaw na po. Yako po pa hingkanak pong taus pusong pasalamat mo naman nung yako man po agan tiyan na po, yung Diyos po ay yung bala. Kami pong manungkulan, gagansyan minalamo po, retang sasaw palang sasaw. Kaya pong tiwala ang po pang responsibilidad mi po, kaya katamong kasalpantayanan niya, nakakit yun naman po. Mag-upisa ka rin kaya katamong manungkulan. Kaya po, aktibo la pong kikilos, kaya katang kasalpantayanan ngayon. At tinapon po, may kaukasyon tamong keti. Pasalamat ko pong maragul mo naman, kaya katamong opisyalis, na sinawpla pong migluto na po karang kababayan at kaya katamo pong PPC President at siya naman kanita, pasalamatan tala po. At ngayon po, kaya katamong pamanyamba, may-ariya po at siya ng oras ay daletane po yung kaya katamong metong aibnos. At bisa ko pong manyawad metong kaya katamong panyara, uli pong kaya katamong panahon. Beri ko pong talakad tamo nung malyari at mitatala ng tamo pong gamat, bata mo pong ipakilala, ing metong pamanyawad tamo, king metong Diyos na mabilog ing kaya katangadwan na ing maging payapaya po ing kaya katamong yato. Talakad tamo po kanita at mitatala ng tamo pong gamat. Salamat po.
tampo at mitatalanan tamo pong gamat, king lagyo na ning katamong ginong Diyos, ngayon pinandit, manalangin tamo po. O Diyos, ake kaming igpa, ala pong pupus, ingke kaming pamipuri, ang pong pamipasalamat, kaya kangening pinandit. Muna ginong Diyos, nung makananong tinipon mo kami, king kekang banal akakarinan. Bang may git, gawan milaig pare, ting kekaming banal akatungkulan, keka. Gino, nung makananong tingal do napon, nung abat siyawan mula po, ding kakulangan kekamig paing manyawad, keng patawad, keka. Nunengening pinandit, igpay kergong may kakapatad, makanyan kepong daralong banal mong arapan. Diyos ko, nung makananong makanyan mila pong pitatalanan ding kekeng gamat. Bang may git, ing makanyan mirgong parandam, ing metong kekaming. Diyos ko, pamakirame karing kekaming kapatad, anong makananong karing kekang Aldo milabas, pilan lapong biye, amigwis, ginomanyawad keke ko. Deta pong kekaming kapatad, amakayatsu ketang bansang anong numilyari, ing disgrasya ginong Diyos, mi pong makanyan mo pong kaulan king kekang mayupayang gamat. Ilaut mo laig paking nanumang disgrasya. Diyos ko, no karin laman pong bansaring kanakong kapatad, manyawad kenge ni ginong Diyos, emulargo paimbrisan. Ilaut mo laking nanumang disgrasya. Ginoy ni puing metong nga iglesia, makanyan kepong kukulait, makisabing mayap keka. Malunos ka ginong Diyos. Pablasang ikpaing ke kaming panawon matua. Emi po balo ang pong kamalayan din ke kaming aldo bukas, bagkus makisabi ke kaginong Diyos. O igpa antimurin, king ke kaming bansang iti anong makananong ding miyayaliwang mangatas sa tao. Makanyan lapong munta, bang mipulong, ginong Diyos hadwan mi po, ing makanyan me pong payupayan king kekang upaya, kapayapan niya po ing kekeng bansang iti. Diyos koreta sargung ke kaming kapatad, ape mahalahan mong manimuna daring kekeng bansa. Diyos ko ikapuing mamilatan, paisip mo ginong Diyos, sing mikatin lang takot keka. Nunay tasargung kapayapan niyang manatili karela Ginoo, bangkaniti kapayapan niya yung kaming nyatong iti. Diyos ko rin mga puwersang bansa, anong makananong Diyos ko makanyan mula namang pong tagkilan, itasargong kapayapan niyang manatili, iya po yung kekeng hawad kekangening pinandit. Ginongening kaurasan na iti, o ining kaming tipunan, anong makananong ikaying memahala, kapayapan kepong miras ngening pinandit na iti, makanyan mo naman sargo po at ang magsikubli kami karing kekeng sarasariling tuknangan. Diyos ko payapake nga nalaki nga sargong nanumang kapanandaman. Ginoret ang kaming kapatad, ngening pinandita iti, nung datang ingaldo, Diyos ko makanyan lapong magsikubli karing karelang bansang penibatan. Hawad ko igpayang makanyan mo namang pong patnubayan, mibalik lapong kapayapan, Diyos ko ikapuing manimuna ang pong tauli ke kami. Ginore ni puring kekengawad ke ka, tanggapan mo pong mabanglong ay narapan mo deti, nunay manatili ke sargong payapa, mikakalugudi ke ang sablang anak mo, kapamilatanan ning kekang turuan pong saw. Ngening pinandita iti, ikapuing manimuna ang pong tauli ke kami manibat na ngeniyang gaman king wakas. Iya nasa po salamat. Maya payabak po kayo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you
Sibol Tagumpay Lingye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Lingye.